sa bada-bada-bada-bada. Nah, ito yung orasyon kat para kanang limapakan niya lang iling ang tungit uri parangan dakat nakarog-roge. Para sa mga misis na may ngiting matamis bagong release sa Porpe. Para kay lolo na mahilig mangbinggo, nahuli ni lolang nakikibinggo, pinokpok ng martilyo, binggo ang lolo, patay din ang lolo. Pamulinawem tatanggit din mangkin ta uray pamanin pagi ano mungkin tuyin agad kirandadan idi ubeng nakibing nukse idi baraw nakibing nataw idi lakay nakibing natay idi panatay gungunanapay ay gusto ka mutak parusukan ka pas ulit daw Kumusta ka pare nyate marekrek na napayagan pare nga mati nga layas asa dahil martilyaw mahina yung teka mo gusto mong palakasin natin ang pandilibaw pukpukin natin ang martilyaw maupo ka na tayo maupo ka na baka mamaya bigla kang pandinaw sige tuko ka ta upo muna kayo. Sige. Upo muna kayo. Pas. Huwag isatin lipas daw. Akrama play na ticket daw. Tatlo ng atrabaho jay arimig at anong tutuyar daw. Taga-brodak ko apong ikaw. Impaw ko dinigitaw mo milyon-milyon na hirap regalo adagip ipit ti alas toyek ng balikbayan tatlong umay ka sarong karan asawain ka kumanyem siya pinalikodan basta awak man na ugalim imlay metenta mabagbagim basta awak man ta ugalim imlay metenta mabagbagim anyati kailangan nga gamitem tapno tumubker ta mabagbagim tatang no? Dain pahig. Yung pahig na dyan, di pahig. Yung gaganon mo lang. Basta awak man tao galim at daming men sa balim nagiling patawin di sumayeti kami dulay passport visa tinlipas daw agrama plane tingin ko tapos ng atrabaho jay Amerika anong tutunya daw nagaprodak daw narlitaw ikaw ikuti daw mo milyon-milyon na hirap naging regalo
ken reloj. Tay di ba kaya sapatos bikini brachiudex ken ay bro. Ladies and gentlemen, Attorney Jose Sison. Ha, when biyak ko, sayang lagi di make up, lipstick, pagkulong, pagpukis, pakikuko. Ito po ang attorney ng bayan, Attorney Jose Sison na laging nagpapaalala kapag nasa katwiran. Nakadikismos. Ladies and gentlemen, ang nag-iisa, Mike Enriquez. When biyak ko, ito po si Mike Enriquez nagbabalita sa inyo 24 oras, walang kinikilingan, walang protektang serbisyong tutulungan. Dahil di natutulog ang balita, natutulog kaming tagapabalita, may nakatutok kami sa 24 oras. Kung ikaw kriminal, kung ikaw makasalanan sa mata ng batas, hindi ka namin tatantanan! Sayang dahil yung television, beta mag refrigerator, washing machine, electric fan, air condition, yan Paryoke ng lo. At damay kutsara, tinidor, abrilata imo ko muneng mga sa timbangan ng mananggana biyak ko. Nakakaskas. Nakakaskas ang timbay mo, biyak ko. Tadi mo labi ng panunod. Di mo malabi ng panunod. Di mo malabi ng panunod. Ay, kahandog mo sa pao. Hindi ka kami gusto talaga, kompleto. Tadi mo pa'y malagim. Tapat hindi sabon. Shampoo. Pagkabot, di mo ang pinili-gili, pakingan, pagsibilyo, toothbrush, tanunan, nagkakataan, nakatintigki, agad tangke ka sa kawa. Mauba ko. Mauba ko, alam ang ibang kamay din ang tuwa kay Neton ka. Ibig na lahat, tapos mo na sigakit pa ng ikol mo. Iso ka nakinig, di ba kamalas? Kinamalaw. Inurat, gubatal, sa bawal, galyak, dalulan, sa break, budo-budo, alipunga, hatha, punja, mura, mga suga, todo papaya, malakunga, isna, amay. Ang dami kanya nang akinagatal, ang damay aba, mahuba ako. Palakpak nila. O, diba? Thank you so much po, Araneta Coliseum, sa lahat ng pumunta po sa sponsor ng Sonata di Away Band. Ayan. Apang kan, madam? Apang, babay ko muna mo. Ay!